Samantala, sa dako naman ni Tamara. Bakit kaya kakaiba ang nangyayari sa akin nitong mga huling araw? May pakiramdam ako na may di magandang mangyayari. Bulong ni Tamara. Kasalukuyan siyang nagsasanay sa kanyang kapangyarihan. Hindi man niya alam ang napipintong mangyayari, naghahanda pa din siya. Pagkatapos maghapunan, ay natulog na si Tamara. Nagising siya bigla nang may malakas na hangin na dumampi sa tulugan niya. Napabalikwa si Tamara. Nakita niya ang silid kung saan naroon ang mahiwagang salamin. May liwanag na nagmumula doon. Tumayo siya at tumakbo papunta sa silid. Nagliliwanag ang salamin. Tinanggal ni Tamara ang telang nakatakip. Nanlaki ang mga mata niya nang nakita ang grupo ng kababaihang nakasuot ng puting damit at nakatakip ang mga mukha ng mga to. Nakasakay sa kabayo ang kababaihan para itong naglalakbay mula sa malayo. Nakaramdam ng kaba si Tamara. Sino sila? Bakit lumitaw sila sa salamin? Bulong ni Tamara sa sarili. Nawala ang imahe ng kababaihan. Pumalit ang isang napakagandang babae na abala sa pagsasagawa ng pagsasanay biglang lumakas ang pintig ng dibdib ni Tamara. Sino siya? Bakit parang ang ganang loob ko sa kanya? Napakaganda niya. Bulong ni Tamara. Nawala ang imahe ng babae at ang nakikita ni Tamara ay ang sariling mukha. Biglang nang laki ang mga mata dahil magkamukhang magkamukha sila ng babae. Balik tayo sa kinaroroonan ng prinsesa. Pagkatapos ng ilang araw na pagsasanay sa mahiwagang kuweba, ay bumalik na sa bundok si Prinsesa. Nagpadala din siya ng mensahe para sa Reyna at sa lugar kung saan sila magkikita. Mayordomo, maghanda ka. Tatlong araw mula ngayon. Magtutuos na ang babaylan na nakilala natin at si Tamara. Wika ng Reyna. Bakas ang pananabik at kasiyahan sa mukha ng Reyna. Pangamba naman ang nasa mukha ng mayordomo. Sa wakas mawawala ka na rin Tamara. Umalingaungaw ang halakhak ng reyna sa silid niya. Sumapit ang itinakdang araw para sa lahat. Nagising si Tamara na pawisan. Kakaiba ang huni ng ibon. Nakita din niya ang paglalabasan ng iba't ibang uri ng hayop at kulisap. Bakit naglabasan ng mga hayop at kulisap? at palayo sila dito. Wika ni Tamara. Ngayon lang nangyari to. Ano ang sakunang nagbabadya? Naging alerto si Tamara. Inihanda ang sarili. Batid niyang may panganib na nakaambas sa buhay niya. Ano mang oras ay maaari itong maganap, lalo na ang mga senaryo sa mahiwagang salamin. Ilang araw ang nakalipas, batid niyang babala ito sa kanya. Hindi nga siya nagkamali dahil pinaulanan siya ng sibat. Reina shala, ay mo talaga akong tigilan no. Gamit ang kapangyarihan, ay binalot ng itim na usok ang katawan niya. Lumabas sa yungib si Tamara. Napapaligiran siya ng kalalakihan na nakasuot ng itim. Nakaumang din ang mga sibat na dala ng mga ito. Nakahanda ka na ba sa kamatayan mo, Tamara? Wika ng Reina. Di na nagulat si Tamara nang lumitaw si Reyna Shala. Mula ang pisa, itinuring mo na akong mortal na kaaway Reyna Shala. Kahit wala naman akong ginagawang masama sa'yo. Sa katunayan niyan, ikaw ang may ginawang pagtataksil sa kaarihan ni Haring Corbido. Nagdilim ang mukha ni Reyna Shala sa narinig. Tampalasan ka talaga, sagot ni Reyna Shala. Huwag kang mag-alala, Reyna Shala. Alam na ng mahal na hari ang lahat ng ginagawa mong hakbang. Wika ni Tamara sa Reyna. Namutla ang Reyna sa narinig. Tapusin niyo siya! Sigaw ng Reyna. Ngunit hindi na nagawa pang pakawalan ng kalalakihan ang sibat. Isa-isang nagbagsakan ang mga ito. Maya-maya pa. Magandang araw, Reyna Shala. At sayo magandang binibini. Isang malamyos na boses ang kanilang narinig. Dahang-dahang nilingon ni Tamara ang boses ng babae. Isang napakagandang babae na nakasuot ng damit at may bulaklak na nakapalibot sa ulo nito ang kanyang nakita. Ikaw ang babaeng nasa mahiwagang salamin. Wika ni Tamara. Bumilis ang tibok ng puso ni Tamara nang sumilay sa magandang mukha ng babae ang matamis na ng ngiti. Lumabas ang lalaking kasama ni na Reyna Shala, ang lalaking walang paningin. Sa wakas, nagkita rin tayo. Salamat mahal na bathala. Wika ng lalaking walang paningin. Ano ang ibig nitong sabihin? Naguguluhang tanong ng Reyna. Mahabang panahon na ang nakakaraana ng salakay ng kaharian ng Jubeso. Walang halos na kaligtas, maliban sa lalaking pinagbilinan ng reyna para iligtas ang dalawang prinsesa. Ang lalaking naatasan ay walang iba kundi ako. At ang dalawang prinsesang iniligtas ko ay ang makapatid na nasa harapan ko. Nanlaki ang mga mata ni Prinsesa Aliba at Tamara sa narinig. Maging si Rena Shala ay napaawang ang bunganga. Totoo ang sinasabi ng lalaking yan. Sumunod na lumitaw ang matandang lalaki sa kuweba. Lumapit si Prinsesa Aliba sa matanda. Ikaw ang pinagbilina ng lalaking ito? Para ilayo kami sa lugar na yon, hindi po ba? Ikaw ang nakakaalam kung saan kami nakatira. Dahil ibinilin sa iyo ng lalaking ito na paghiwalayin kami. Umiiyak na tanong ng prinsesa tumango ang matanda at dahang-dahang lumapit kay Tamara. Si Tamara ay nasindak sa samut saring nararamdaman. Mahal na prinsesa, Urduha. Natutuwa akong makita ka. Patawarin mo ko sa ginawa ko. Pinaghiwalay ko kayong magkapatid dahil yun ang nakasulat sa propesiya. Ako ang sugo ng angkan ng iyong inang Reyna. Para magbantay sa inyong magkapatid, kailangan masunod ang sumpa. Huwag kayong mag-aaway na magkapatid. Bagkus, magtulungan kayo upang ipagtanggol ang bawat isa. Dahil nasa paligid na ang inyong tunay na kalaban. Mahabang turan ng matanda. May mabilis na palaso na tumama sa dibdib ng matandang lalaki na ikinagulat ng lahat ng naroon. Masyado ka madaldal, tanda. Ikaw pala ang traidor na nagligtas sa anak ng mortal na kaaway ng aming lola. Tumambad sa kanila ang grupo ng kababaihan. Nakasakay ang mga ito sa kabayo. Kayo ang nakita ko sa mahiwagang salamin. Kung ganon, dapat kayong magbayad sa pagpaslang sa aming mga magulang at pagpatay sa libo-libo naming tauhan wika ni Tamara. Dahil sa kapangyarihan, nagawa ninyong pumatay kahit sarili ninyong kadugo. Sigaw ni Tamara. Ginoo, lumaban ka. Umiiyak na wika naman ni Prinsesa Aliba sa naghihingalo ng matanda. May ibinulong ang matanda sa prinsesa bago itutuluyang nalagutan ng hininga. Dinampot bigla ng isang babae, si Reyna Shala. Kamusta ka na mahal naming kapatid? Salamat at muli tayo nagtagpo. Wika ng babae. Nagulat si Reyna Shala sa sinabi ng babae. Hindi nga ba at wala ka ding alam sa pagkatao mo tulad ng dalawang 'yan? Sapagkat tinanggalan ka din ng alaala. Ikaw ang napili na magbantay sa isang 'yan. Dagdag pa nito hindi na inaksaya pa ng Prinsesa Aliba at Tamara ang pagkakataon. Naglapit sila at talikuran na inihanda ang mga sarili sa matinding labanan. Hindi ko man maalala ang pagiging magkapatid natin. Alang-alang sa mga magulang natin at kaharian, handa akong ialay ang aking buhay. Mabigyan lang ng katarungan ang kalapastangan ng ginawa nila. Wika ni Tamara sa prinsesa. Pinaliligiran sila ng limang kababaihan tulad nila ay magagaling din itong babaylan dahil pinsan nila ang mga ito. Nabulag kayo ng maling paniniwala at kapangyarihan. Ngayon matitikman ninyo ang hagupit ng hustisya. Wika ni Prinsesa Aliba. Sabay-sabay na lumabas ang usok na nagkorting lubid sa kamay ng limang kababaihan at walang pakundangan na itinali ng mahigpit sa mga kapatid. Hindi maigalaw ng dalawa ang kamay. May ginawang malaking lambat na yari sa usok ang isa at ito'y itinapat sa magkapatid. Ngunit bago paman sumayad ang lambat sa dalawa, ay nagliyab ang kamay ni Prinsesa Aliba. Sa tulong ng dasal, ay nagliyab at umakyat pataas ang apoy. Dahil hindi ordinaryong apoy ang nasa kamay ng prinsesa, mabilis na natunaw ang lambat. Huwag na kayong umasa pang makaliligtas sa pagkakataong ito. Ang mga tulad ninyo ay dapat noon pa man naglaho. Sigaw ng isang babae. Nagsanig pwersa ang limang babaylan, kasunod ng pagkulog at pagkidlat. Ang pag-uga ng lupa na ikinatakot ng lalaking walang paningin. Katapusan na nating lahat. Maghanda kayo. Sigaw nito. Ganito ang kinawa nila sa kaharian ng Jubeso ng inyong ama ang paghuhon ng palasyo ng Jubeso. Takot na takot ang lalaki. Abalang abala sa pag-uorasyon ang limang babaylan. Habang tumatagal, ay palakas ng palakas ang pagyanig ng lupang kinatatayuan nila. Kapatid ko, ipagkatiwala mo sana sa akin ang iyong kapangyarihan. Dahil ito lamang ang tanging paraan para magapi ang limang yan bulong ni Prinsesa Aliba kay Tamara. Sapagkat iyon ang ibinulong na matandang sugo bago na lagutan ng hininga. Kailangan pagsamahin ninyo ng kapatid mo ang mga kapangyarihan ninyo. Higit kayong mas malakas kesa sa kanila dahil sa inyong inang reyna ipinamana ang pinakamalakas na kapangyarihan ng babaylan ng inyong namayapang lola. At nang may panganak na kayo ay agad naman itong ipinasa sa inyong dalawa ang magkahiwalay na sangkap ng mahal na reyna batid niyang kapangyarihang taglay ninyo ang magbubuklod muli sa inyo pagdating ng tamang panahon at ito na nga ang tamang panahon wika ng matanda kanina kay prinsesa Aliba at dahil iyon nga ang sinabi ni prinsesa Aliba nakailangan nilang gawin kaya pumayag si Tamara. Maya-maya pa, lumabas ang maitim na usok sa buong katawan ni Tamara. Unti-unti siyang nanghina. Pinagsama ni Prinsesa Aliba ang apoy na nasa kamay niya at usok. Ilang sandali pa, tumingin siya sa limang babaylan na nakahanda na sa napakalaking ipo-ipo para ibato sa kanila. Ngunit mas mabilis na hugis dragon ang apoy at ang itim na usok sa ere mula sa kamay ng prinsesa. Ang banal na dragon! Paano napunta sa kanila ang kapangyarihang yan? Galit na galit na tanong ng babae. Nagliyab ang mga mata na apoy na dragon. Sumigaw si Prinsesa Aliba at samantalang pinakawalan ng limang babaylan ang napakalaking ipo-ipo. Kaya sinalubong naman ng dragong apoy ito. Nagtagisan ng lakas ang limang babaylan laban sa nag-iisang prinsesa Aliba dahil nang hina na ng tuluyan si Tamara. Ito na ang katapusan ng inyong lahi. Sigaw ng isang babaylana. Ramdam ni prinsesa Aliba ang lakas ng puwersa ng mga ito. Hanggang sa huling hininga ko, iaalay ko ang buhay ko. Pinilit tumayo ni Tamara, nakanganga ang bibig nito. Sinasaid ang natitirang kapangyarihan. Dahil sa sobrang galit, hindi akalain ni Tamara na may napakalaking itim na usok ang lumalabas sa bibig niya. Itim na usok na galit na galit na humalo sa apoy ng prinsesa. Tinangay ng ipu-ipo ang limang babaylan. Nagpaikot-ikot sila sa ere hanggang sa sundan ito ng dragong apoy at mabilis na nilamon ang malaking ipu-ipo kasama ang limang babaylan. Tumigil ang pag-uga ng lupa. Nagmistulang dinaanang ng dilubyo ang labas ng yungib. Nangihina na napaupo ang magkapatid na Tamara at Prinsesa Aliba. Mabuhay ang tagapagmana ng Jubeso! Sigaw ng lalaking walang paningin. Nakatulala naman si Reyna Shala, sindak na sindak sa mga pangyayari. Nanalo tayo aking kapatid. Masayang wika ni Prinsesa Aliba kay Tamara. Napangiti naman si Tamara. Ngayon natagpuan na kita. Hindi na ako papayag na mawalay ka pa sa akin kapatid. Sumama ka na sa akin sa bundok na pag-aari ng ating inang Reyna. Ang bundok na tinitirahan ko ay bundok na ibinilin ng ating ina sa matandang sugo. Muli nitong wika pumayag na si Tamara sa sinabi ng kapatid. Maya-maya pa, nakita nilang paparating ang Haring Corbido at Prinsipe Igno. Patawad, Tamara. Huli na na makarating sa kaalaman ko ang pagsugod sa ng kalaban mo. Wala man lang akong naitulong sa iyo. Wika ng hari. Wala po yun kamahalan. Iuwi mo na lang po ang reyna. Huwag ka na mag-alala. Mahal na hari, tuluyan ko na siyang tinanggalan ng memoria. Mas mabuti nang di niya ako kilala. Mabubuhay siya ng normal. Ikaw na lang po ang bahala sa kanya. Hindi namin siya maaaring paslangin sapagkat pinsan pa din namin siya at wala siyang kinalaman sa pagkamatay ng mga magulang namin. Tulad namin, biktima lang din siya. WIKA NI TAMARA Maraming salamat sa iyo, tiya. Napakabuti mo talaga. Wika naman ni Prinsipe Igno kay Tamara. Lumapit si Tamara sa pamangkin. Maging mabuti kang pinuno sa hinaharap, mahal na prinsipe. Alagaan mo ang mahal na hari at yung ina at kapatid. Siya ang tiya marikit mo. Pagpapakilala naman ni Tamara kay Prinsesa Aliba napayakap si Prinsipe Igno kay Prinsesa Aliba. Masayang umakyat sa bundok ang magkapatid na Marikit at Urduha, upang doon na tuluyang manirahan. Sinalubong sila ng mga kababaihan at nagkaroon ng munting handaan upang ipagbunyi ang kanilang tagumpay at pagkikitang muli ng magkapatid. Umusal silang magkapatid ng panalangin gamit ang mahiwagang salamin Mula doon ay nakita nila ang kanilang mga magulang. Masayang namuhay ang magkapatid sa bundok na pamana ng kanilang inang Reyna.